Lahat ay walang kabuluhan. Nakausap ko minsan ang isang tao, mga kaibigan, na may taning ng buhay at ilang mga araw na lang siya ay mamamatay na. At tinanong ko siya kung ano ang gusto niyang hilingin at sinabi niya, mga kaibigan, wala siyang ibang hinihiling kundi mapasa kanya si Jesucristo. Oo, mga kaibigan, napakasarap mamuhay sa mundo at mayroon tayong iba't ibang prioridad sa mundong ito, na ang priority natin, mga kaibigan, ay umunlad ang buhay, magkaroon ng masayang pamilya, magampanan ang tungkulin bilang isang mag-aaral, magkaroon ng marangyang buhay na may bahay, kutsi at maunlad na katayuan sa buhay. Ngunit ang lahat, mga kaibigan, ay hahantong sa kamatayan at wala tayong ibang choice kundi i-prioritize ang mga bagay at mapupunta ang mga bagay na ito, mga kaibigan, sa walang kabuluhan. Mangangaral 1, verse 1 to 12. Walang kabuluhan ang lahat. Ito ang mga katuruan ng Mangangaral, ang anak ni David na hari ng Israel. Napakawalang kabuluhan. Napakawalang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan, sabi ng Mangangaral. Nagpapakapagod ka ng husto sa pagtatrabaho sa mundong ito. Ngunit para saan ba ang mga pagpapagod na ito? Patuloy ang pagpapalit-palit ng mga lahi, ngunit hindi nagbabago ang daigdig. Ang araw ay patuloy sa pagsikat at patuloy sa paglubog, pabalik-balik lang sa pinanggalingan. Ang hangin ay umiihip, patungong timog, papuntang hilaga, buong araw na paikot-ikot. Lahat ng tubig ay umuwi sa dagat, ngunit hindi ito napupuno. Ang tubig ay bumabalik sa batis na pinagmulan upang muling umagos patungong karagatan. Ang lahat ng bagay ay nakababagot, hindi makayanang ipaliwanag. Walang sawa ang paningin ng tao, walang tigil ang kanyang pakinig. Ang naganap noon ay nangyayari rin ngayon. Ang mga nagawa noon ay nagagawa rin ngayon. Walang bagong nangyayari sa mundong ito. Ang sabi ng iba, halikayo, ito'y bago. Ngunit naganap na iyon noong hindi pa tayo tao. Hindi na maalala ang mga nauna. At ang nangyayari ngayon ay malilimutan din sa hinaharap. Ako ang Mangangaral ay naging hari ng Israel. Oo, mga kaibigan, ito ang payo ni Haring Solomon sa ating lahat, na ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan, na ang cycle ng tao ay paulit-ulit lang. Tayo'y may papanganak, magiging bata, mag-aaral, magkakaroon ng pamilya, tatanda at mamamatay. Ito ang cycle, mga kaibigan, ng buhay, na habang tayo, mga kaibigan, ay nabubuhay, ating iniisip lamang kung ano ang mayroon tayo ngayon, na hindi natin kadalasang naiisip kung ano nga ba ang buhay natin pagkatapos sa buhay na ito. At ito'y marirealize lang natin kung alam natin kung kailan tayo mamamatay. Dakila ka, kaibigan, kung alam mo kung kailan ka mamamatay, dahil alam natin kung paano natin i-priority ang mga bagay-bagay. At wala nang kabuluhan, mga kaibigan, ang mga kayamanan. Hindi na natin iisipin kung ano ang ating kakainin bukas. Hindi na natin iisipin ang ating mga business meeting sa susunod na linggo, dahil may taning na ating buhay at ang ating isipin na lang ay ang krus ng ating Panginoong Jesucristo, ang kanyang pag-ibig sa atin. Nakatulad ng kaibigan ko na nooy malapit ng mamatay, ang kanyang iniisip lang ay ang kaligtasan, ang pananampalataya at higit sa lahat, pagpapatawad ng kanyang mga nagawang kasalanan sa ating Panginoong Jesucristo upang maihanda niya ang kanyang sarili na tanggapin ang judgment ng ating Panginoon. Oo, mga kaibigan, mayroong tinatawag na judgment pagkatapos ng kamatayan, dahil hindi naman totoo ang purgatorio. Hebrews 9 verse 27, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghukom. Oo, mga kaibigan, lahat tayo ay hahantong sa kamatayan at pagkatapos ito ay naghihintay sa atin ang paghukom. Walang purgatorio, mga kaibigan, na tinatawag, sapagkat ang lahat, mga kaibigan, ay huhukman ng ating Panginoon kung tayo ba ay para sa langit o para sa impyerno. Ngunit ito ang magandang balita sa Hebrews 9 verse 28. Gayon din naman si Kristo'y minsay lamang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Mga kaibigan, ano ang priority natin sa mundong ito? Nais ng ating Panginoon
na maging handa tayo araw-araw dahil karamihan sa atin ay hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Nais ng ating Panginoon na habang lumilipas ang iyong mga araw, ay araw-araw din nating i-reconcile ang ating mga kasalanan at lumapit sa ating Panginoong Diyos at manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. At habang tayo ay gumagawa ng ating mga ginagawa sa araw-araw, isama natin ang ating Panginoong Hesukristo. Gawin natin siyang priority sa lahat ng bagay. Sa pagising mo sa umaga, siya ang iyong prioridad. Sa iyong pagkain ang iyong mga pagkain, siya ang iyong prioridad. Sa lahat ng mga plano mo sa buhay na ito, siya ang iyong prioridad. Dahil siya ang magtutungo ng ating mga landasin patungo sa kaligtasan, patungo sa langit na bayan. At upang mapuno ang ating mga puso ng lubos-lubos na kagalakan, ay patirahin natin si Jesucristo sa ating puso at magpasakop tayo sa kanyang mga kagustuhan. Basahin natin ang kanyang love letter, ang Biblia sa atin, upang tayo ay tumibay sa ating pananampalataya sa kanya at ibaon natin ang ating mga paa sa kanyang mga pangako na hindi niya tayo papabayaan. Dahil ang lahat ng mga bagay ay walang kabuluhan. Tulad lamang ito ng paghabol sa hangin na katulad ng sinasabi ni Haring Solomon sa kanyang sulat sa Ecclesiastes. Ang lahat ay walang kabuluhan. Ang katalinuhan ay walang kabuluhan. Ang kalakasan ay walang kabuluhan. Ang lahat ng mga bagay na minimithi natin sa lupang ito ay walang kabuluhan kung wala si Jesucristo sa ating buhay. Mga kaibigan, kahit na mawala na ang lahat, kung mayroon si Jesucristo sa puso mo, sa buhay mo, ay nasa iyo na ang lahat. Dahil siya ang ating buhay mula nung nakaraan at ngayon at magpakailanman. Siya, si Jesucristo, ang ating tagapagligtas, ang magbibigay sa atin ng lubos-lubos na kagalakan, hindi lamang sa lupang ito, kundi hanggang sa langit na bayan, magpakailanman. Purihin ang Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood.